nag-umpisa siya parang 4-5 months na pabalik-balik kami sa ospital. Kasi nga yung amoeba niya, laging may dugo yung kanyang ano, yung pupo niya. Tapos nagkaroon ng pneumonia. Tapos yun nga nang napansin ko na namumutla, tapos lumalaki yung tiyan. Yun, dun ko na ano na kailangan nang i-admit kasi kailangan nang blood transfusion. Tapos yun, na-transfer kami sa Laguna Doctors. Doon na-diagnose ni doktora na ganun ng sakit, yung HLH kung tawagin. Rare disease din siya. Pero nung nagpunta naman kami sa NCH, ang diagnose ay LCH. Parang kapatid lang daw siya ng HLH. Nung unang tinapat ako ng doktor na yun ang gamutan, yung chemo, syempre unang papasok sa isip ko, parang ang hirap nun, para lalo sa ganitong edad. Edi lagi ako umiiyak doon sa ospital. Wala akong ibang choice kasi yun lang daw talaga yung gamutan na pwede sa kanya. Nakakatakot kasi parang every night may namamatay na bata. So talaga manenerbyusin ka. Pinagpasa Diyos ko talaga. Hindi mo maiiwasan talaga na mag-question ka kasi bakit ito pa sa kanya pag sumapit yung ganun sakit, ang dami namang masasamang tao, bakit hindi sila. Kami mag-asawa ganun, taga nag-question kami ng ganun, pero madaming nagsasabi sa akin na sinusubok lang kami, kailangan namin magpatatag, tsaka wala kaming ibang unang lalapitan talaga kundi yung taas. Nagpapasalamat kami kasi bukod sa family namin, maraming tao na ginamit si Lord para tumulong at saka matugunan yung iba namin pangangailangan. Kasi ang bigat din sa financial, yung balik-balik namin sa ospital. Pag titingnan ko nga yung negative side, medyo panghihinaan talaga ako. Pero pinag-pray ko palagi and God is good provider talaga. Nakita ko talaga yung pagkilos ni Lord yung sa buong journey ng ano nito. Yung akala kong wala, tapos biglang magkakaroon. Inaabot po ng the virtual PH na tulong para kay DZR. Thank you po. Isa po kayo sa ginamit sa instrumento para ito po para kay Bebe. Maraming salamat po at isa si Bebe sa inyong nabigyan ng tulong. Salamat po. Thank you.